na ang position ng opposition is uh, we can do better. Uh, in a sense that hindi yung usual na evil si Digong, diktador si BBM. I, I don't think hindi bebenta yan. Eh. I think there should be first this element na uh, sayang ang Pilipinas, sayang kinabukasan ng mga uh, anak niyo, ganun Especially sa masa, no? If we don't put competent and malinis na tao dyan. At But in a non-pa dissente, pa walk, pa, -woke, pa na dilawan way, right? I think we can do better. That that could be one approach. Another one is what we have been saying: Team Philippines versus Team China. Now, this is, election is about making sure you ma pro China, ma Pili will never be in power again, or at least we set a patriotic uh, floor for national elections. And then third, I think this is also an election where it's a cha there's a chance for the. Bama and, Kinos and, you know, the, for for Kiko Pine to show that the opposition in the Philippines can evolve and adapt, right? And adopt also nice strategy. Na hindi yung ulit style You know, what worked for Corazon Aquino may have worked a little bit for Lenny or whatever. But hindi na You need leaders who can get things done. You need leaders na relatable. You need leaders who are cool effect. The cool effect is very important. You need like that would make cool effect and all of that and also my understanding is in the case of for instance of bam aquino he he there should be no apology for being an aquino uh, despite all of the aquino attacks and all throughout the years Sabin mo lang bakit hindi kami mamatay tao hindi kami kuting, bakit yung binoto mo ah inflation niyo diyan ngayon diba? i mean you have to be like that diba? at least kami ma aquino sa so i think he has to be a, he has to be a little bit like that no medio isenta villar niya diba? diba and then with chel jok ng sense ko kay chel says um in an era of tulfo, rise of tulfo, you cannot be uh, a public education guru of law. You have to go there and say, "Hey, tu ako, abogado. I know what I'm talking about. I'm dean of one of the leading schools. Tatai si Diokno, the great senator. You want someone like me to be there and to fight for you, right? But like major in your face type. So uh, you know sense of uh, with Kiko, probably you know better than me how to how to approach that question. I don't know. Iko ganito sense ko. For a revived new opposition, and I'll ask Bam also and others about that as we as I start this interviewing of the different candidates in the coming months. E e ka, Ronald, what is your sense of? I think there's chance ang now for ka, a revitalized opposition. Ang sense ko dapat kung niyak nila advisor. Think I because I'm saying because I don't want to be attached we've been, we've been to any campaign. Talk, we've been talking about this since last year, pa Diba? paulit-ulit natin pinag-uusapan ito. They have to scale up. They have to read the landscape properly. No? Dapat uh, meron silang ibitawan, pero dapat meron silang i-continue. Hindi naman lahat bibitawan mo eh. Dapat dialectic siya. So, pero, uh, they have to, kailangan nila magsalita. Dahil almost two years, tahimik sila eh. Buti ngayon, nagsasalita na si Bam. Buti ngayon, he's making the rounds. Na hindi October sa... election day. Yes, election yes, yeah. yes. Oh, yeah, good. So, good. Ginagawa. Pero nitong nakaraang two years, hinahanap natin sila. At kinausap ko rin yung iba sa kanila, sabi nila right timing. Yun yung term na sinabi sa akin. Hindi ko na sabi ko sino yung makakausap ko. right timing. No? Tago natin sa pangalan na, I'm just kidding. Oh, oh, Kaya, uh, buti naman, uh, may ginagawa na ngayon. No? At, uh, pero, kailangan pa rin, uh, what's the brand? What's the peg? no what's the what's the, the narrative point. what's yeah. na, na na naiiba doon sa mga nagbubunggo ang higante no yun yung uh, hindi, wala nang magagawa eh biyak na yung Duterte at Marcos yeah. no ibig sabihin kahit maging threat yung opposition the real opposition hindi na magbabalikan yun eh tapos na yun eh di ba ako Ronald, my best advice is be experimental you have a few months until october just do different things see si anong tat anong what anong parang Duterte said magtapon-tapon lang kayo see if something yeah, pero right. siyempre babagay din dapat siya dahil hindi mo naman aasahan si Bam na maging nah, I mean within the range of what what what's yeah. bagay sa brand mo 'di ba kasi yeah. tactics 'tong pinag-usapan natin hindi strategy the strategy should be clear 'di ba pero in tactics I think you have to be a little bit experimental in the next 4 or 5 months message yeah. wise ano yung tatatak sa sa isip ng tao and at, the same, and at the same time hindi masyadong cluttered No, kailangan, yung, uh, yeah, I see yung, what you're saying. that was, hmm. Yon, dahil kung, kung, masyado ka namang experimental, baka maguluhan din yung mga tao sa messaging mo. Dahil But at, at the very to... least, they have to be, they have to remind the, the people that they exist, right? Kasi medyo na Yeah, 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 yeah. yeah. yung, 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 experiment kasi, ginagawa mo yun sa FGD. Eh. Ginagawa mo sa yeah, yun yeah, sa, okay. uh, yung, pero in public, after the FGD, so ito na yung kasabihin mo. Huh? Ito na yung kasabihin mo. Kaya, uh, uh, yun yung, lagi natin sinasabi, kailangan magtaob ng lamesa. Ang ibig lang naman natin sabihin, maging disruptor. Dahil hindi pwede ang slow burn. Dahil in four, four months, filing ko kanilidas yun eh. Diba in four months? So, simula na yan eh. So, kinakailangan mo maging disruptive. Uh, for lack of a better term, kailangan mong magtaob ng lamesa para makita na nandiyan ka. Nakita ka na nandiyan ka. No? Yun, yung, yun yung isang kinakailangang gawin. At syempre, gagawin yan, sabi mo nga, within certain parameters na hindi naman masyadong... oh na, no. pasok pa rin sa, hindi yung pajak oh Hindi naman off sa personality ka. mo, di ba? Hindi yung nakalakos oh. ka sa pagpajak-pajak ka. Hindi pwede yan. Oo, oh. yeah. Oh, yeah. So, parang ako, hindi naman ako pwedeng disente. Eh, exactly. Ito. Kung ikaw mag-disente, oh. like, ano? Like, yeah. talaga, so, uh, dapat on-brand. Dapat on-brand oh, ka pa rin. Oh, tama. Ako, ang suggestion ko, Sir Ronald, uh, um, cool pal cool na kupal. <laughs> cool, cool, pal. Di ba? Like, oh, medyo yung pal. Di ba yung kanta na maginoo, cool. maginoo na medyo bastos? <laughs> Ang bago ko rin ng cool uh, pal. Cool uh, pal. Medyo cool, uh, pero kupal. Diba? Uh, <laughs> per kupal na medyo cool, di ba? Um, uh, uh, I, I, I think it could work. I think it could work. But uh, but yun know, nga, you have to build that. Um, yeah, yeah. I mean, uh, ako, whatever happens in 2025, it's important to show that there's a third force. I think that's the point. Because this is also about 2028. Kasi nakakainis itong Duterte Marcos lang. Hanggang dyan na lang ba tayo? There, there's so much more than that. But last point on this, uh, Ronald, no? Kasi siguro the rest we have to do off the record na lang ba? Huwag natin ubusin lahat. Um, yeah. uh, th there should be also multi-level. Para multi-level marketing. Kasi may mga messaging sila na papasok sa middle class. Uh, and then may messaging na masa, di ba? Exactly. Uh, you can guess what will work with the middle class, eh? Especially what brought out the pink. Especially a lot of our followers. And by the way, one of the proudest things, sa atin, Ronald, marami daw na ikinig sa from different socioeconomic backgrounds. So I'm very, very proud of that. From from people who work from Wall Street, dun sa mga na, so I'm, I'm really proud of that. But but uh kaya nga, consciously now sometimes not to overemphasize class, uh class differences or something like that, But But at the same that there has to be the kind of a segmented strategy, right? Well, uh, kung titingnan nila, babasahin nila yung mga surveys, there's a growing segment ng populasyon no? na lumalabas na dun sa 61% na bumoto dun sa unit team. Partly dahil disenchanted sila dun sa naging unraveling. Partly wala sila nakikitang uh, uh compelling na dahilan to stick with, the, with that narrative. No? At uh, yan, eh. Yung iba 30%, yung iba 50%, naghahanap ng alternative. Pero kailangan maunawaan nila ano yung hinahanap at ano yung inaayawan. So, uh, kinakailangan yan ginawa last year eh. No? Dahil nga, kandidasi na sa, piling kandidasi na sa October. So, kinakailangan na i-fast track yan. And, my sense, Ronald, to be fair is maybe yeah. because there was a lot of internal dynamics there for the lack of better time. I'm sure after 2022, not everyone was on the same page. May mga iba dyan na nag-totally nag-denialist na ano na hindi the whole thing dinayaan view and then there's some na siguro talaga na depressed na PTSD na ayon na talaga and then there are others who are trying to figure and I think maybe Bam is one of but them pero sayang sayang yung kwan I know sayang, what you're saying the momentum yeah de sayang yung pink wave eh. no na but don't you think you can revive that in a way well in a few months in a few months Yeah, by February next year. I mean, if, you work now, hindi by February next year. Tapos but... iba, anecdotal ha, yung iba galit. Yung iba bitter. Dahil hindi na sila pinalikan. Hindi na sila pinaliwanagan. May massive cheating ba? No? Ah, uh, anong gagawin okay, natin? sila kung biglang lalapit ka dahil election. Ano gagawin natin next, 'di ba? Paano? Ang gagawin mo naman sana Thanksgiving eh. Thanking them and then listening. That would help could have helped consolidate the ping wave after the election. It's, I think it's a listening tour. It's I, a, I agree with yeah. you Ronald. I've been saying this since 2022 but at the same time the listening tour may work if it's done properly in the next six months. May not work 100% Sana. but it might work 60%. Sana, Sana. pero marami yeah, marami marami yeah, asar. Go there and hear them yeah. out. Yeah yeah. yeah, yeah. Tapos eh ayun nga dahil wala kayo masyadong machinery, wala kayo masyadong nung, nung after the election mayroon pa eh. Ngayon, wala ka na masyadong machinery. Dahil marami dyan, nagbali ka na eh. No, nagbali ka na. So you have to pump prime that. And to pump prime that, you need resources. Eh syempre, you're in the opposition, hindi ganun karami resources mo. Hindi ganun karami ang iyong local officials. Nag-iisa practically yung senator mo na tutulong sa'yo. So, hindi ganun kadali ah. Uh, after the election, yeah, may yeah, machine sorry. I, I think, yeah. May, I, I, may, may, may intensity. No? Meron pang kung eh. Meron pang political will. I Ronald, what about the aspect of I don't know pink in a sense that they only had to choose Lenny talaga really. Lenny versus Mark uh, Marcos uni team? Now it's 12 options. Isn't mm -hmm. there a way for them to sing it themselves into some sort of a mumbo jumbo rainbow coalition kind of thing? Uh, okay. yeah. well, they have to kind of sink themselves within when with they have to consolidate it. halimbawa umalis si Bam sa Liberal Party nagbuo siya ng bagong partido although inispin yan nila oh that's good that's addition ibig sabihin pag nag pag ikaw ay naging subtraction that is addition no? Medyo nakakatawa. Pero bigyan na natin sa kanila yun. No? Uh, pero even the Liberal Party has to consolidate. Meron kang dalawa na nasa minority, meron kang party president na independent minority at meron kang lima na nasa majority at yung isa co-author ng Maharlika, pro-chacha, etc. So, even the Liberal Party has to consolidate politically, not only organizationally. What do they stand for? No? What do they stand for? Yung sinasabi mo kanina. No? Uh, without that, eh, you're damaged goods pagpunta mo sa campaign. Yeah, yeah. I mean, again, for me, I don't know, looking at the elections around the world, including interesting elections in Thailand, uh, I, I think there are always possibilities. But but the right thing has to be done, even if it's late, because there's still the 2028 fight to be fought. I ko think, but maybe Ronald, and now suddenly I'm the more optimistic guy between the two of us, having you know been whining since 2022. But uh for me say it's important that there is an opposition there just in case if BBM comes on top. Of the Duterte fight and then suddenly looks around and feels I can go for gold, right? Because hey na yan, eh, Na talaga all -out na yan. we know that's that's not impossible. So you really want to hope that there would be another force just to balance the scale, uh just in case. On that note, before we get a little bit uh, delusional or pessimistic, I wanna end on this note because we have to talk about lastly a very important topic. I'm sure Ronald Manami can masabi dito, the divorce law. <laughs> let's, let's discuss this a little bit. uh right. Obviously, hindi lang divorce ang gusto kong pag-usapan. There are many corollary, this issue of religion and state relations in a secular republic. Pag-usapan natin yan. Because you were the political affairs secretary of Hinoi, who, God bless his soul, pushed for RH Bill despite very, very vehement opposition from the church, right? So, pag-usapan natin yan. Thank you very much, Sir Ronald. Okay, eto sir Ronald, eto na. We are in deep waters, right? We're in the medyo hot waters, deep waters. Eto na, um, there is now this momentum for the divorce law and uh, obviously, isa sa mga dalawang quotable quotes sa akin. Yung isa is Jesus Cadero, yung paborito mong Senate President. Something along the lines na, hindi, wag na lang divorce, pero gawin natin more affordable yung annulment. <laughs> like, what the heck is that supposed to be? Like, and then, mas gusto ko to. Ito, ito, mas, ito naman ang favorite ko na hindi naging Senate President. Ito yung dream Senate President ko. Niya. Si Cynthia Villar, ang sabi niya na parang the reason na ayaw niya sa divorce is dahil masaya naman siya sa buhay niya. Maganda naman yung kanyang private life. Ganon. So ayaw pa rin ng divorce. Parang sinabi niya, mabait naman si Loy sa akin so wala akong sasabing kay Kipoloy. Like, <laughs> What the heck is going on, Sir <laughs> Ronald? From cheese yeah. to sindia, to from C to C, what's going on there? Well, uh, this is a bunch of uh, stupid, non-sequiturs, di ba? Ay, di ba? Iko sila sa stupid like yung yeah. nagsabi. Yung yung sinabi. Yeah, <laughs> yeah, well, clearly sa buong mundo, tayo lang ang walang divorce law. No, sa buong Catholic ng countries, tayo lang at. Ikaw pa proud sa ganon ka pa proud sa ganung uniqueness, no? Na tayo lang ang walang divorce sa buong mundo. Well, Tapos no, may term kami diyan ni Leloy, negative uh, exceptionalism, uh, negative exceptionalism. Yes, yes. Dati Malta kasama natin, pero at least yung Malta na napakaliit ay nag-scale up na, no? Because divorce is basically pro women, no? It's a it's basically human rights. Because kalahati ng populasyon ng mundo are choice. women. It's a choice at kung, issue. at kung hindi mo tutulungan sila, Halimbawa dito sa usapin ng choices, lalo na sa mga abusive na mga relationships under marriage, eh ikaw ay uh, hindi ka pro-human rights. So, kinakailangan pumunta yan diyan eh. no uh, Pumunta yan sa usapin ng human rights. No? At hindi lang ito usapin uh, ng... Uh, ng religion. Dahil lagi nilang nire-reduce sa religion eh. Eh may separation of church and state nga eh. Naka, malino naman may nasa. Just, just the diba? last They're not Vatican oh, yeah, for to remind yeah, people. Yeah, yeah. yeah, yeah. It, tapos uh, marami silang binabanggit sa constitution natin na sinasabi na uh, inviolable ang marriage, etc. Et, cetera, et cetera. so they miss the point. <laughs> no, they miss the point. Diba? ah uh, constitutions can be changed. Constitutions can be modified dahil nga siya ay isang konstitusyon. It reflects living, the, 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 living, the, consensus document. yeah, at yeah. a particular moment in history. Right. Hindi yan permanent, hindi yan dogma. No? Kaya uh, they're missing the point dito sa... Well, they're uh, dogmatic peaking, people bro Cherry picking, cherry yeah. picking. O ito may sinabi sa konstitusyon, supporting the in inviolability of marriage, etc. etc. No? Hello? No, yun yung... Yun pero ayun nga, it's about human rights especially the rights of women especially in a patriarchal society where men can have their cake and eat it too yeah like there's there's no way out for women but the guy is gonna have all of the you know sideshow yes. and all of that right yeah yes. yeah and another is really hard It's really hard It's like economic security, uh, no maraming mga naghihiwalay you no know? bahala na kayo no akin lahat ito so kailangan yon no sinasabi nila ay mayroon no mga, mga batas na pwedeng gamitin diyan eh no do sa eh bakit ayaw mo pang ayusin yung batas? No? Rather than na uh, naghahanap ka ng maraming abogado na nagagamitin yung mga yung mga butas ng batas, no? Talagang gawin mo na, clarify mo na na ganito 'yan. Ganito ang rights of women, ganito ang, ang, rights ng ng men, no? Ito yung hatian, ito yung alimony, ito yung mag sustain ito yung karapatan ng mga bata, etcetera, etcetera. Linawin mo na imbis na you're living in a fake world na pinipilit mo magsama kahit hindi na you're pretending that you know let's just pretend there's no problem there right and you have so many yeah. parents stuck in a unhappy marriage I mean annulment is is really expensive difficult and and, and many times almost closely impossible right I mean honestly sinchafigar ang best ang best model ang best model ingat, para sa Ingat ka, in. ingat na, wala ka. Wala naman akong problema sa marriage ko eh. No? Wala naman akong problema sa marriage ko. Kaya yung pala, walang problema. Di hindi ka yeah, mag-divorce. Kaya, eh, pa bakit magkakaroon ng divorce? No? Uh, yeah, gusto mo ba? Pero pa, ba, pagod pa, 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 so na sa divorce. Ah, uh, yeah, exactly. Gusto mo bang, but... i, gusto mo bang ipapasukan ko? Okay, Ronald, Ronald. Hindi, ang sabi ko, yung pala, kung happy ka pala, ba't ka natin ako sa divorce? Eh, kung happy ka, di walang divorce. I mean, like, it just doesn't make sense. But, But going back to, the, I mean, good for you, di ba? Kung yeah, gusto mo, pasukin mo yung sinabi niya. No, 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 no. I expressly said this now in nothing. Baka sisikawan tayo dito. Pero natin, no, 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 no. Ano sinasabi ni Jesus kaya doon diba na affordable annulment? 10,000 na bibigay, pipila ni mga tao. Ito, ito na, ito na, babaya. Para a lawyer, right? napakalaking non-sequitor noon. Para I a mean, lawyer. Well, probably that's his that's his specialty. you know yeah, non sequitur commentariat, and everything like that but but Ron, i want to ask you on this because the reason i'm not going to talk about your personal life but the reason i want to ask you about this is you were in uh, pinoy's administration Which took... oh, pala, wala. Kanina, may namit ako sa Wildflower, sa podium. Si Atty. ano I'm sure may, mas may alam yan. Mas maraming alam yan dun sa mga uh, senador na puro non-sequitur. Eh, alam na natin yan. So, <laughs> dalawa pala yan. Icing on the cake lang No, yeah, but uh, going back to this, Pinoy made a very difficult decision. I remember when the Irish Bill was being discussed, um, I was going to the church and all of that over there, and I would hear You my priest, In a taxi visa on Tiveros. As in, you would see them naming names of people behind Reprograph felt them criticizing openly Aquino and all. And I could also see the discomfort of people inside the church, but why is this becoming a political arena? We came here for spiritual ganga. So I remember those days very well, and I realized how risky this was for Pinoy. But at the end of the day, it got through. It, it yes. happened. And